Ito yung handpid na ano eh. Good job. Na isa lang. Tapos, nainganyo ako. Tapos ito, medyo tinuturuan ko ng walk recall. Then, ito, bagong bili ko to nun. Kasi nainganyo nga ako. Bumili ako ulit. So, dalawa na silang kakatulog. Ano akong handpid naman. Ang ganda niyan. Tapos, minsan ito, pinaarawan ko sila sa tuwing umaga. May parakit, may alps too. Tapos nasa kwarto ko lagi yung mga yan. Ito naman yung kuya ko. Yung kuya ko na walang sawang pagtutuloy sa pag-train sa mga kakatail natin. Mga kaibon. Ito siya. Mahirap pa siya mag-train. Oh, wala pa siyang balance. Wala pang balanse eh, no? Pero paunti-unti habang Bata pang yung masyado. balance niya naaayos ko na. Lipad na yan. Ayun si Lemon. Lutino siya, Lutino. Good bird naman. For beginners lang po kasi first time ko na po gumawa ng YouTube channel. So, try natin kung ano. Susundan pa rin ng marami kasi bumila ng mga breeders. Sana makapag-produce tayo ng maganda-gandang lahi. Ayan, ako naman. Mahirap talaga mag-hunted. Talagang kagaan siya. Gising ka talaga ng gabi para mapakain mo siya. Siyempre, parang naging part siya ng family mo. Oh, kaya siyang balance. Ayun, lumipad na konti sa akin. Medyo nagkakaroon siya ng balance niya. Ito siya yung ginawa ko rin ko yung isang T-Rex. Yung unang-unang kakatuli. Tapos ngayon siguro na sila. Nagit isang taon na sila. Apat sila. Buhay pa yung mga yan. Tapos yung isa dyan, alps nawala. Tapos yung nawalang yan, bumalik pa rin. Tapos ngayon, ito na sila ngayon. After 1 year, ang sweet pa rin nila sa akin kahit hindi na sila masyado hinahandpid. Hindi ko sila na-pre-flight. Mas maganda yung inaalagaan mo sa handpid kesa yung nasa kulungan na sila. Kasi pag nasa kulungan na, nagiging matapang sila pagka handpid mo. Kahit medyo matagal mong ginahawakan, medyo maamo pa rin sa'yo. Like ito, ayan. Thank you.